What's up sa inyo mga boss? Eh pag-uusapan natin ngayon yung proclamation rally <laughs> ng mga ng presidente, di ba? Ah, pag usapan natin yun. Usapang politika muna tayo. Uh, medyo may konting pang-deduce pero hindi sagad ha? Hindi sagad sa buto. So yun. Bago yan. Siyempre alam nyo na kung anong kasunod. Eto, oh, pasok. <laughs> Alam naman natin lahat ngayon na mainit na pinag-uusapan sa social media. Yung kanya-kanyang proclamation, di ba, ng mga aspirants president, di ba? Tulad nila, ano, Ping di ba? Nagproklama doon sa Cavite. Si Senator Pacquiao naman, doon sa probinsya niya, sa Jensan. Tapos, si Lenny Robredo naman, si Vice President Lenny Robredo, doon sa Paluarte niya, sa Naga, sa Bicol. Tapos si Isko, siyempre doon din sa Baluarte niya, di ba? Tapos, ang naiba lang, Bongbong Marcos at saka Sara Duterte, yung vice-presidente niyan, sa Bulacan sila, nagproklama, di ba? Sa halip, dapat doon sila magproklama sa Davao Or di kaya sa Ilocos, doon kay BBM, pero mas pinili nila magproklama doon sa, doon, basta doon, sa Bulacan ng <laughs> Ang mas mainit na pinag-uusapan ngayon ay isang host, di ba? Sa Tony Gonzaga. Pinag-uusapan ng mga netizen. Sa ah, bakit si Kesyo si Ganto, bakit si BBM ang sinusuportahan mo? Ganto ganto ang daming issue, ang daming mga negative komento na nababasa. Sa Facebook, sa Twitter, di ba? Nag-trending pa si Tony sa Twitter na. Bakit si ganon? Si Bongbong Marcos ang sinusuportahan mo? porque ba ay naging ninong? si Tony Gonzaga kasi ay ninong niya si Bumbong Marcos sa kasal nila ng kanya asawa na si Derek Paul, di ba? So iniisip ng ibang tao na kaya siguro sinusuportahan nila ni Tony si ano, Bumbong Marcos dahil nino nga sa kasal. Eh kung yun talaga ang paniniwala niya ay pagkakaisa, eh yun pa rin ang niya. Di ba? Pagkakaisa ang habol niya, ang hanap niya. Pagkakaisa, hindi porket na uh, ninong na isusuportahan na. Diba? Tulad na lang ni ano, Carla Estrada, diba? ba? sabi niya na ano, pagdating sa kanilang pamilya, may kanya-kanya silang ano, sinusuportahan politiko o politika. Diba? Diba, papansin mo si ano, si Carla Estrada nakasuporta kay BBM. Samatala, yung iba niyang pamilya nakasuporta dun sa kabila. Sila so, ba parang hiwalay nga sila ng pamilya nila na sinusuportahan. Pero ang sabi naman ni Carla na may kanya-kanya silang pananaw. Hindi nabubuwag ang pamilya nila dahil sa politika, di ba? Tama, tama 'yung sinasabi ni Carla, di ba? Tama. Ay, eh, nga, para sa akin, ha, believe na bilip talaga ako kay Tony. Paninindigan niya. Paniniwala niya sa sarili niya. Ginampanan talaga niya, di ba? Sabi ko nga eh, parang sa PBB lang to ha. Si Tony yung nag-host siya dun sa proclamation ni Bongbong Marcos na yung siya nag-host na yung... Alam mo naman si Tony, pag nag-host, nag -host, napakagaling yan na host. ba diba? Pag napapanood natin sa PBB. Ayun, lalo pag lalabas niyong tao. Ang galing. Kaya sa pa nga no. ito hindi chismis ah. Ay, mismong network mismo ni Tony ang nag-post na si Tony ay aalis na daw. Aalis na. Aalis na talaga. No, anyway, eh, Nag-post eh. Yung network ni, ni Tony na ibig Na aalis na si Tony Gonzaga sa pagiging isang host ng PBB. Okay. Yun lang. Nabasa ko lang. So, kapag umalis si Tony sa pagiging host ng PBB, baka malamang kasunod niyan pag alis na ng network. <laughs> <laughs> Tapos nababasa ko kasi doon sa mga komento ng mga netizen doon sa, Ibi sa post ng EBCB na yun about kay Tony na aalis na nga sa pagiging host sa PBB after 16 years ng member siya ng network niya aalis na nga di ba na eh kasunod niyan syempre alam niyo na ba umalis na sa EBCB yan bye EBCB yan di ba ang sinasabi lang ng mga netizen na at tigas ng mga nito ni Tony ah paniniwala, pagkakaisa, paninindigan sa sarili ang pinapakita niya, di ba? Hindi tulad ng mga ibang celebrity, di ba mga artista? Doon kayo sa mama nyo. <laughs> yung mahirap intindi pag dugtong-dugtongin yung mga ipinapaliwanag. Doon kayo, di ba? May napanood ako sa talk tape. <laughs> na kung saan, yung proclamation rally ng mama nyo, si Vice Lenny Rubredo nga na habang habang ano yung tinatawag niya yung pangalan ni Dick Cordo na ano pinapakilala niya doon sa mga kababayan na ano pinapakilala niya doon sa mga kababayan natin sa mga sa Bicol na ito si Dick Cordo ganun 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 basta bla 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 tapos ang sigaw ng mga ano tao doon sa malayo basta basta uh, ang, sigaw ay eh, Marcos kami Marcos kami parang nakainsulto noon para sa akin mga bossa yung magdedeklara ka na tatakbo tapos ang sigaw ng mga taong bayan doon, Marcos kami <laughs> alam awan ko ah yun naman yung napanood ko lang at narinig ko rin yung sigaw ng mga tao eh mali natin ba sabi na iba ah, nababasa ko sa komento edited daw edited eh <laughs> okay ang hirap kasi sa inyo yan, di ba? Pag na sinampal kayo ng katotohanan, galit na galit kayo, tapos ibabalik ninyo sa mga supporters ng B ni BBM. For edited. Eh, paulit-ulit oh, na lang. <coughs> Yun lang. Hanggang dito lang. Wala na kasi akong makiba. Hanggang dito na lang, lang, mga boss. Uh, tatapusin ko na rin itong video na to. At, alam nyo na eh, ako naman eh, uh, ako talaga ay ano talaga oh, supporters ako ng ano Duterte at saka Marcos So, kung kayo, kung napanood nyo naman to kung ayaw nyo dun sa sinabi ko na Marcos at saka Duterte, support, supporters ako, eh, nasa sa inyo, mas makakanya-kanya ito ng paniniwala, paninindigan sa sarili na. So, yun lang. Maraming salamat sa panunod. Eh, sana, sa pagkanya-kanya natin pag-suporta, hindi maapektuhan yung ibang mga bagay na kung saan doon tayo nakakakilala. ba? Politika lang yan. Pag natapos yan, eh, baka normal tayo. Wala naman tayong kahit sino manalo eh wala rin yung mang, mangyayari sa atin lang at hindi tayo nagsisikap diba so yun lang maraming salamat hanggang sa susunod mga boss bye bye